Uh, hi guys, welcome back sa channel natin Lix BH. okay? So, para sa next video natin guys, ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano gawing iPhone or gaming phone ah uh, yung performance ng device nyo na kahit low-end phone lang yan or kahit naka 3GB, gig, 4GB gig lang yung RAM, ah uh, RAM ng phone nyo. Uh, subukan natin guys gawin yung gaming phone. Or parang naka-iPhone yung performance niya no? Okay. So, pero bago ang lahat, guys. Uh, gusto ko lang sana kayong imbitan dyan sa mga bago na mag-subscribe sa channel natin. At i-click nyo na rin po pati yung notification bell. Ayan. Okay. So, itong application na to, guys. Kumbaga, i clone nya, guys, yung isang, alimbawa, online games uh, gaya ni Mobile Legends. Pwede rin to, guys, sa Call of Duty or Wild Rift or kahit anong online games and offline games pwede rin po siya no okay so ang gagawin niyo dito guys ipipress niyo po yung clone na to okay so for example uh, mobile legends dito tayo guys sa mobile legends okay so add niyo yan i-click niyo po yung plus icon na yon then pwede niyo to guys baguhin yung name niya okay so sa icon niya guys pwede niyo ring palitan pero for the purpose of the video yan na muna yung gagamitin natin yung default nya na profile icon then dito guys sa uh, chaos os pwede nyong baguhin yung version ng mobile legends nyo dito guys no? pwede nyong uh, ibaba sa pinaka 3.1 pero itetest muna natin siya sa 3.3 no kung uh, gaano yung performance niya dito no. So dito guys sa general settings, ah uh, dapat naka-enable sa inyo yung Google Google Play service. Okay, so kung hindi naka-enable 'yan, i-switch on nyo lang. Then punta kayo guys dito sa device privacy. Okay. So ito ito yung tinutukoy ko sa inyo guys na pwede yung baguhin yung performance ng phone niyo gawin yung iPhone or gaming phone. Okay. So makikita nyo dito guys select brand model Okay, so for example, dito tayo guys sa uh, Apple. So mamimili kayo dito guys ng device halimbawa. Kung gusto nyo maging iPhone 12 Pro Max yung performance ng phone nyo. So pwede niyo i-turn on 'yan. I-set niyo diyan tapos i-click niyo po yung turn on. Okay? And then dito guys sa uh, Android ID kailangan naka-check uh, naka enable 'yan pati na rin yung IMEI/IMSI. Okay? So, kailangan naka-enable yung dalawang yan. Then, pwede nyo na guys i-clone yung Mobile Legends nyo, no? Na naka-app, naka-iPhone po yung device nyo dito sa Clone Pro. Okay. So, press natin yung clone. So, ito guys, gumagawa to ng panibagong application ni Mobile Legends, which is, ayun nga, uh, install, mag-install kayo ulit ng panibagong uh, APK file nya. So, try natin to guys. Okay, so go back natin after natin ma-allow yung uh, installation source niya dun sa system natin, no? So install natin. Okay, so and guys, kung makikita nyo, nakarename siya sa MLBB kasi nga binago natin yung uh, kanyang name. Okay. So take note guys, pag may lumabas na ganito, virus detected, we recommend uninstalling it. Okay? So, eto guys, huwag kayong ah uh, magalala guys kasi hindi naman to virus or trojan kasi yung application kasi na clone, clone pro na yon hindi kasi galing sa play store yon kaya medyo na nade detect din siya ng google play, play protect no pero hindi po siya virus ang gawin nyo lang i-clear data nyo lang yun guys yung uh, play store nyo na application para mawala yun yung warning na yun no kasi guys lumalabas lang kasi yun kapag ka ah uh, hindi sa tawag nito hindi galing sa Play Store yung application na ginamit nyo no gaya nitong Clone App Pro okay okay so itong ito yung panibagong clone app ni Mobile Legends na nakaset yung device natin diyan sa iPhone 12 Pro Max no so open na natin yan guys okay So, ayun guys, hindi na natin to bubuksan, no? Kasi medyo mahaba na yung video natin. So, sana gumana sa inyo. Kasi sa akin, gumana naman po siya. So, ayun lang guys. And hindi ko na to guys bubuksan. So, ayun lang at maraming maraming uh, salamat po. God bless.